Again to my channel. So for today's video, magluluto tayo ng chopsuey. Una natin gagawin, syempre hugasan muna natin lahat ng ating ingredients. So yan, nauna na yung atay, tapos ngayon yung gulay naman. So yan guys, hugasan lang natin mabuti yung ating gulay. Yan, nilaga ko na yung laman loob ng manok. Hindi natin alisan ng tangkay ang chicharo kasi mas madali siyang tanggalan. Mix natin ang ating sayote. So yan, tanggalin muna natin ang kanyang ulo. Tapos yan, kaskasin lang natin para mawala yung lagkit niya. Ayan ang una kong gagawin, hiniwa ko sa gitna ang sayote para madali siyang balatan. Isunod natin ang carrots. At hiwain natin pa slab. Ayan, tanggalin muna natin yung leaves ng petsay baguio at saka natin siya hiwain. Mas madali siyang hiwain pagka tinanggal natin ang ano. Pwede nyo din lahatin, pagsabay-sabayin, pero ako ito yung ginagawa ko. Isunod nating hiwain ang ating bell pepper. Tanggalan natin ang buto. Yan, laga na yung ating sahog, yung ating laman loob. So, atay ito, tsaka balon-balunan ng manok. Pwede din kayo maglagay ng manok. Lagain nyo lang din siya. At pwede din kayo maglagay ng itlog ng pugo kung gusto nyo. Or maglagay ng mushroom. Pwede din yan guys. Mas masarap siya. Yan, hiwain ko na yung bawang at sibuyas. So, unahin natin yung bawang. Hiwain natin sa gitna at ating balatan. So, ang ginagawa ko ganyan lang siya. Tapos, hiwain ko na siya na may balat. Tapos, pagka, sinasama ko na siya kasi malinis din naman yun. So, yan ang ginagawa ko. Sunod nating hiwain ang ating sibuyas.
tapos na tayo maghiwa. So, yan na ang ating mga ingredients. Pwede niya pa siyang lagyan ng ibang gulay, like cauliflower. Isahan na natin maggisa. So, magpainit muna tayo ng oil. Ilagay natin ang bawang hanggang sa pumula siya at isunod natin ang sibuyas. Haluin natin siya. At isunod natin ang carrots dahil mas matigas ang ating carrots, mas matagal siyang lumambot kaysa sa ibang sangkap natin. Lagyan natin ng konting patis. Guys, ingat lang sa paglagay ng konting ng patis dahil baka sumobra ang alat. Kaya na ilagay ko na yung ating laman loob ng manok. Isunod na natin ang ating gulay. At haluin natin. Nilagay ko na ang ating sabaw. Yan yung pinaglagaan ng ating manloob ng manok. Lasa kasi siya pagka ito yung nilagay mo. Nilagay ko na ang ating bell pepper. Ayan, kumukulo na ang ating gulay. Lagay ko na din ang ating petsay baguio. Haluin lang natin siya hanggang sa mag-mix na siya. Natin ang ating seasoning mix or magic sarap. Then, ilagay na natin ang ating evaporated milk. And guys, tapos na ang ating pagluluto ng chopsuey. So, medyo na-overcook lang siya. Ayan, thank you for watching and please subscribe to my channel and see you on my next vlog.